Magandang araw mga kahirit! Bago po tayo magsimula pagluluto, shoutout po muna sa ating mga bagong subscribers at sa ating community. Hello po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong pagbisita sa Pahirit TV. Ngayong araw po ay gagawa tayo ng mini sapin-sapin. Kaya tara na, magluto na tayo. Magsalang po tayo ng ating steamer. Ang gamit ko po ulit ay aming improvised na steamer. Ayan. Para po sa ating sapin-sapin, 3 cups na glutinous rice flour, 3/4 cup ng sugar, at haluin po muna natin ang ating dry ingredients bago tayo maglagay ng wet ingredients. Then, i-add po natin ang 2.5 cups ng coconut milk. At isang lata ng condensed milk. Haluin po nating mabuti para sigurado po tayo na walang matitirang buo-buo sa ating mixture. Dahil pangit po ang kalalabasan ng ating sapin-sapin kung may matira po dyan na mga lumps at buo-buo. So, haluin po nating mabuti. Dapat ganito po ang kalabasan ng ating mixture. Yung smooth na texture na ganyan. Then, i-divide po natin kung ilang kulay ng sapin-sapin ang gusto nating ma-achieve. Itong sa recipe po natin, 3 kulay po ang gagawin ko dito. Ayan, nahati na po natin sa 3. Then, maglagay na po tayo ng ating flavor kung ano pong gusto nyong gawing kulay at flavor, nasa inyo na po yun. Naglagay po ako ng 1 tablespoon na ube flavor. Kung meron po kayo dyan sa bahay ninyo na ube jam or ube halaya, much better po kung yun ang inyong gagamitin na pang flavor sa ating sapin-sapin. Dahil alam naman po natin na mas healthy po kung natural ang ingredients na ating gagamitin. So, ganun din po dito sa ating langka. Kung meron po kayong minatamis na langka dyan sa bahay or yung langka strips na nabibili sa mga supermarket na nasa garapon, yun po ang ilagay ninyo dahil mas okay po yun. Ang gagawin ko po dito ay meron tayong ube layer, yung violet layer natin, meron tayong langka, yung ating yellow layer, and then yung plain lang po yung ating white layer. So, yung classic na kulay po ng sapin-sapin ang ating gagawin ngayon. Ayan, nag-grease lang po ako dito ng mga puto molds. Ito po ang gagamitin natin para sa ating mini sapin-sapin. Kung meron po kayong mas malalalim na puto molds, mas okay po yung gamitin kasi itong sa atin na nagamit kong puto molds, medyo hindi po malalim kaya maninipis lang yung layer ng ating sapin-sapin na magagawa. So, ayan, makikita nyo po mamaya kung ano yung sinasabi ko. So, kung mas malalim po yung inyong puto molds, pwede nyong pakapalin ng konti yung ating layer para kitang-kita yung layer niya. Ayan, ang ating first layer po, isasalang na natin sa ating steamer. Dito po sa improvised steamer, nasa 5 minutes lang po yung ginawa kong cooking time nito, kada layer. Ayan, pwede na nating patungan ng ating second layer. Then, steam din po natin ng 5 minutes. Ayan, then ilagay na po natin ang ating third layer, yung ating plain na sapin-sapin.
Ayan. And steam lang din po natin ng 5 minutes. Ayan. Mag-toothpick check po tayo para malaman natin kung luto na ang ating sapin-sapin. Pag hindi na po dumidikit sa ating toothpick ang sapin-sapin, ibig sabihin, luto na po yan. Pwede na po nating hanguin sa ating steamer. Dito naman po sa second batch ng ating mini sapin-sapin, iniba ko yung pagkakasunod-sunod ng kanyang layer. So, kayo na rin po ang bahala kung anong gagawin yung unang layer, kung anong gusto nyong kulay na ilagay sa gitna. Ayan, nasa inyo na po yun. And kung gusto nyo po na ibang kulay yung gawin, pwede po. Kayo po ang masusunod dyan dahil kayo po ang nagluluto ng inyong sapin-sapin. And eto na po ang ating mini sapin-sapin. O, diba, mga kahirit, ganun lang pala kadali gumawa ng sapin-sapin. Akalain nyo yun, nasa bahay lang po tayo. Pero nakapagluto tayo ng sapin-sapin. Ayan, sobrang lambot po ng ating sapin-sapin. Ayan, makikita nyo naman dyan sa ating taste test. And nagustuhan ko yung combination ng langka at ng ube flavor natin. Masarap po. Ayan, mga kahirit, try nyo na pong gumawa ng ating mini sapin-sapin. Sana po nagustuhan ninyo ang ating recipe ngayon. Maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Lagi lamang po nating tatandaan na there is no all-in-one book. Kaya matutong magtanong, matutong mag-usisa dahil hindi lahat ay nakikita o nababasa sa libro.